Part 2 guys, massage therapy. May gusto mo na ako ulit. Ayun. Amoy nila. Ayos lang. Diliganin yan. Diliganin yan.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yes? Ito siya gusto. Sa kumain ng paro, no? Tawa ka. Tawa ka. Kasi nang ng paro, gamimigay eh. Tawa ka. Ay, pa mo, no? Gising na. Tablet mo. Yan? Yan? Yan, ang ganyan. Iyan. Wala iyan. Ayan. Simot iyan. Simot iyan. Yan. Asama. Yan. Ha? Yan na natin siya. Upo natin siya. Yan, kapag nababanggit mo yung pangalan ko, lalapit ako. Simot iyan. Yan. 1, 2, 3, 4. Yeah. Kaya nyo lang. Kasi yung good lang po. Nawa ka pala. Yan, kukuha ka ng lakas doon, ha? Ay, sa balakang mo. Para masanay. Ha? Dami malig ha. Sabala ka mo. Ang tawag yan. Saan po? Meron po si Ana. Nagtatrabaho po. Mamayang 4 po yung out mo. Mahimik siya na. Naka-ano po siya po. Makalimutan yan. Hindi naman po. Nais ko po yung nilalaban ko. Kaya pa po ako mag-ano. Kapag po kumain ako, hindi po ako makakakain ng maayos. Marami pong ginagawa. Papapak lang po ng ano. Alalay ka, ma. Hindi kita hawak. Alalay ka. Uy, galing! Oh. Di ba? Ayos ba? Oh, ngiti ka muna po. Smile ka! Okay, sasama mo. Okay, sasama mo ito. Nakakaupo na. Tagal na, no? Opo. Okay, sige yan. Di ba? Nako, tumawa ko. At least pag bumang wheelchair, hindi ka nangangalay. Di ba? So itong ginagawa natin, preparation para pag upo ka ng wheelchair, hindi ka nangangalay ka agad. Di ba? Higa ka mag-isa, higa ka. Ikaw ka na. Dandan. Sige, higa ka. Dandan. Sige. Sige, higa ka. Sige kaya mo yan. Sige. Ano? Hawak ko lang yung likod mo. Alalay lang. Alalay. O, higa ka, sige. Alalay lang. O, di pa kaya mo.
Kaya mo hindi? Ayaw. Kaya, sabi mo. Ma, sabi mo, kaya. Padala yung masaya natin. Ay, kaya lang daw. Dahil ang kuryente muna. Yan ako diyan. Yan. Yan ako yan. Okay. Kasi. Siya. Ayan, sabi siya. Ano mo to, balance mo ma. Kontrolin mo siya. Kontrolin mo. Yan, kaya tumutulong yung buto mo. Mag-ano siya, maglalak kapag hindi mo exercise. Yung joints mo sa tuhod. Yung joints mo. Kung ginawa niya ng stroke, ay, no? Mabilis lang po makakalimutan. Opo. Wala pang alam siya nun. Ayan. Opo. Saan pwede magkagiba siya yan? Tsaga lang kapag... Sa ibang bansa po, pwede po dito. Yung may mga kapansanan. Ay, dito pala. Kaya matagal tayo kasi marami na exercise eh. Oo. Kaya uling mo nito, pasyente natin. Kasi nga mating ginagawa eh. Hindi ka ba siya, konting ginagawa. Kasi nakakaraan dito, hindi pa. Opo. Mabilis siya, chain. Hindi ko trabaho. Dati po marami siyang ugat yan, nakalitaw. May pinasuot lang po sa kanya eh, na wala po. Kasi kailangan eh. Yan po yung inaaral niya lagi. Dati. Hindi na. Opo. Kapag po gumaganin yung paa niya, gusto niya sabi ko po, kontrolin mo. Kasi yung ligaments niya dito, namigas. Mm. Almost 1 week siya na-stop. Bakit ka napagaling? Dali ka napagaling. Di ba yan? Opo. Kumain ka, kaya mapagaling. Hindi legit. Tubig, bigyan ko po kayo mamaya. Nag-ilot kape, napagod din. Pagod ka rin, ba? Opo. Kapagod. Talaga nakapagod sa uyan. Pero pag nakakatayo na yan, mag-aang ang trabaho natin, tandaan mo yan. Opo. Ngayon pa lang yan kasi preparation for walking yung ginagawa natin. So wala akong mga joints niya. Ayun, malaman na. Kaya po. Nararamdaman mo na, ma. May tibay mo yan. Opo. Diba? Tulog ka na. Mukhang nasarapan ka. Kailangan huwag ka pumatulog na. Mamayang gabi, hindi ka makakatulog. Wait ka naman. Dito na, ito na. Ang balas na. Opo.
kailangan lang po i-relax para hindi pumalit. Hindi madamay. Tama. Naday mainom lang akong tubig. Wow, nabuti si Daddy. Tumba? Hindi. So guys, this is end of 8 days therapy. So wala po siyang kuryente ngayon. Focus na po ito ng kuryente. So physical exercises and eye massage therapy po. Yung ating ginawa kayo. Sa muli po, ito po si Modelo Magka Pinto. Ito po tayo sa Del Rosario, sa Fernando, Pampanga. Stroke patients, bedridden, Marian Buwan. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Magka Pinto, Travel Stroke Therapy. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. God bless you guys.